Na, yap di ako. Yap di ko rayang. Ano, wala na kapag adjal ini. Kon ko ayam goreng. Ayam goreng na. Kato na kawali-ali na ko. Tawakon ko manika kamu. Padjalan taman ko tawakon taman ko Ayam goreng. ito na ko. Hoy, adjal ba ini pagmayaw na ayam goreng? Hoon ba po? Ayam goreng Sapat ka, matiyak din ako na siya yaon. Mayari na ba po? Pula, kanina ko na yung kaon. Yari na yung kakaon mo. Masarap sa ini, ayam goreng. Katagyan mo sa ini, amon favorite mo ini, ayam goreng. Ano ba? Ano para yang ayan, favorite mo sa yan, ayam goreng. And sauce sauce ko. Meron na yun. Hinanam. Masin to. May timis. May kadyalan niya. Kung masarap, masin. Ay ko, biya din ba yung pag-adjal sa tao ini? Hoy, karikaw ko na. Biya din pag-adjal mo ini. Nakasin lando. Di saan ni makaon? Eta, patayon mo yung nakusinasin. Biyan na saan sabihin pag-adjal ko. Biyan na sin pag-adjal ko. Slalo niya, biyan na sin pag-adjal ko. Di siya mag-asin. Oh, jadi umatuko kanina ako.